guys, it's Sunday today at ngayon samahan nyo kaming maglibot dito sa Tutuban Center. Kasama ko ngayon ang aking mga nagtatagong kaibigan. Ayan. Say hello! So guys, andito pa rin tayo ngayon sa Tutuban Center at ngayon mamimili po sila ng damit. Ayan. Ayan. Namimili na po siya. Lapitan natin. Ayan, 100 lang siya actually. Yung pinipili niya actually is for buntis. Guys, napadpad tayo ngayon dito sa ayan, 199 jeans shop. Ayan, namimili siya ulit. Ayan, merong diyang naiilang sa camera. Tawa ng tawa. Ayan. Sige, halukain mo pa, Dayan. Parang ganda ko dyan. Sus! Kuya, ali ka dito, oh. Magay ka. Ala siya! Umalis! Ayan guys, namimili siya ng short. No, it's not short. It's pants. I'm sorry, it's pants pala. Hindi pala siya short. Ayan, ang RJ girl. Feel na feel ang RJ girl ang camera. Pero bakit ganon? But, ay, okay, nawala na. Patuloy po tayong naglilibot sa mall at tumitingin kung ano yung pwedeng bilhin. Ayan. So bali ngayon, nandito kami sa stall ni Ating Maganda. na nag-cover na nag-cover ng face. Ayan. Ayan. Guys, dahil napagod kami sa paglilibot, bibili kami ng drinks sa Zagu. Ate, pa-order po. Hello, I want watermelon, regular. Kayo, ano sa inyo? Ano bestseller niyo po? Chocolate, buko pandan, hazelnut. Ayan si ate. Ano pa po? Ayan, namimili po sila. Busy sila mamili. Ako yan. Ah, talaga? Ito bumbong? Sana. Sabi yung buko pandan po, baby. Oo. Ate, magkano yung akin? Yung watermelon. 50 pesos. Regular. 50 pesos. So guys, bali, andito na yung aking order, watermelon. Tapos, buko pandan, that's buko pandan rice. Tapos sa kanya, puto bumbong, pero ginagawa pa lang yung kanyang order. Ayan. Ito na siya guys, tikman natin. Mga pati mag-ubos sa bilik. It's so refreshing, I love it. I usually love watermelon. Kahit yung fresh, gusto ko siya. Thank you ate. Thank you. And kuya. Kuya likod. Ayaw niya. Bali, nag-stop over kami dito sa Davao Group. Ayan. Ayan. Actually, it's a Chinese cuisine. Tama ba? Chinese restaurant. Ayan. Bali, order kami ngayon. Itatry namin siya actually. Ayan. Ano sa inyo? Alam na tapanong pala. Ate? Kuya?
Tatanong tayo guys. Order tayo. Ano po yung bestseller niyo po? Bestseller daw. Bawal ba? Sorry. Ano po yung bestseller? So guys, bali. Ano mo naman yung kamay mo, nakapilansi. Bakit ba? Bali, andito na tayo. Bali, try natin kainin, tikman. Kasi kanina hindi nila tayo pinayagan na kuhanin yung pag-prepare nila. So ngayon, titikman na natin siya. I-adjust natin siya. Kung karapat dapat ba na hindi na tayo pinayagan, ano bang meron? Gagamit tayo ngayon ng chopstick, which is hindi naman ako marunong, pero try lang. Tikman ko muna yung soup niya, guys. Yung chopstick, ayusin mo magamit. Perfect. Masarap siya, guys. Parang same siya ng taste sa mga wonton noodles pag pumunta kayo ng Hong Kong. Ganito rin yung lasa. Oo, pagkakasalo. Ay, yung herb na ginamit pareho. Yeah. Sarap. Hi guys, ayun na nga. Tapos na nga kami. At look, naubos ko siya. Actually masarap. Legit siya guys, legit. Kaya pala ayaw nilang ipa-video kanina kasi masarap talaga siya, ayaw nilang makopya yung recipe nila. For about 85 pesos guys, worth it yung 85 pesos nyo kasi sobrang sarap.